God bless you. More videos. Bye. Everyone, this is this weekend video. I would like to congratulate my Fatima class. Some family vlog. Congratulations for being certified YouTube monetized channel. And we wish you all success in YT world and more dynamic training, more WA, and most importantly, more around. Hi, hello! Sisi Loves, Tang Family Vlogs. Ayan, congratulations dahil monetize na ang YouTube account. Ayan, kami sa Team Wakwak ay super happy and grateful dahil at last nakuha mo na yung requirements ni Lolo para ma-monetize ang isang YouTube account. And palagi lang kami nandito susuporta sa'yo. More blessings sa yung YouTube account and more revenues to come, Sisi Loves. I love you, Sisi Love. Congrats ulit! Hi, Sisi! Ayan, sis! I would like to congratulate you dahil ang iyong channel ay isa ng monetize. And I'm so happy for you, sis. Dahil napaka-hardworking mo and you deserve it. And hindi mo na matatapon si husband mo sa bintana. Okay, sis, ha? Huwag mo nang itapon. Dahil relax ka na, okay? Relax na dahil isa ka nang monetize. And I'm just so happy na monetize ka na talaga finally. And ang masasabi ko lang ay sana kami na din, sana kami din, 'di ba? So Sisi, God bless you and enjoy na isa ka ng monetize na yung channel, isa ng monetize channel. Okay? Bye! Really? Congrats dahil isang monetized channel ka na. Ayun! Deserve mo yan, te. Salamat sa suporta sa Team Wakwak at sa iba pang YT World. Lalo na po sa amin, ate. Maraming salamat and congrats ulit and love you so much. And dito lang din kami para suportahan ka. Laban lang and God bless and more power and more blessings sa ating lahat po. And congrats ulit. Bye. Hi, Sistang Family. Congratulations, sis. Ayan na. Alam ko yung mga pagod at pagpupuyat natin. Ayun na, sis. So, abot na yung monetize channel ka na. Congrats, sis. Bye. 안녕하세요, Sistang Family Vlogs. Choka heyo, finally na monetize na yung channel mo and welcome to the money world. Madami na tayo ma-stresses. Bumangon ako para magawa ng video. Woke up like this yung yung piga. Walang hilamos. Pero naka-lipstick. Lip tint pala. Ayan, so choka heyo again and good luck sa YT World. From South Korea, 사랑합니다. Bye-bye. Sistang Family Vlog, congratulations! Wow! Ang bilis talaga, pero deserve mo yan kasi lagi kang puyat. So, tama lang yun. Deserve mo yun na maging money na. Grabe talaga, no? Ang bilis. I'm so happy for you, Sistang Family Vlog, na namuni ka na. Sana kami na susunod. Sana marami ka pang videos na isi-share na magagandang videos para mag-viral. Okay, sis? Okay, congratulations. Masayang-masaya ako sa'yo na namuni ka na. So, mag-relax ka na, sis. Okay, congrats again. Love you. Dito lang kami lagi mag-support sa'yo. Hello, mega love shout out sa inyong lahat dyan, especially sa aking Team Wakwak.
mega love shout out po sa inyong lahat. For today's video, 1 minute, 2 minutes maybe. Gusto ko lang pong batiin ang aming ka-teammates sa Wakwak team na si Sisitang Family Vlogs all the way from Singapore. Mega love, congratulations po sa iyo, Sisi. Sa ngayon, monetized channel ka na. So, nagbunga na lahat ng mga pinaghirapan mo. Ayan. And gusto ko lang pong magpasalamat din sa mga support ninyo, sa support mo, sa lahat ng support ng Team Wakwak. And syempre, ang masasabi ko lang po, dahil monetized channel ka na, pag-igihin mo pa yung sipag mo. Kumbaga, kung hindi ka pa monetize nung araw, nagsisipag ka na ngayon, doble or kaya triple ang sipag mo. Kasi pag monetized channel na po, medyo kailangan ng talaga ng mas maraming sipag. So, ayan, para po magkaroon ka ng maraming dollars, yan, magsipag tayo ng maigi. And syempre, wish ko lang po sa career mo, sana po magtuloy-tuloy yung success ng channel mo. So, ayan, more palipad to come, more pa-members to come, and syempre, sana pagsahod mo sa unang sahod mo sa YouTube, wag mo kaming kalilimutan. So, ayan, from Team Wakwak, Sally Sareta, all the way from Hong Kong, bumabati po sa iyo ng congratulations. Mabruk, mabruk, mabruk. Ayan, sa Arabic, mabruk ang congratulations. Love you, love you. Love you, love you. Bye-bye. Hello! Zinmardi Vlogs here, you guys. I just want to congratulate our sister, Tang Family Vlogs, for being monetized channel. Yes. I'm happy that you're part of Team Wakwak. And I'm happy that ang bilis, no? Bilis-bilis lang. Na-monetize ka na kaagad. Ako, dahil dyan, sasayaw tayo. Congratulations to you. Congratulations to you. Congratulations, congratulations, congratulations to you. Anyway, thank you. Kasi, magta-thank you ako sa'yo kasi, you've been part of Team Wakwak and thank you for being supportive to the team, okay? Keep going, keep inspiring people, know what you do best, and cheers to more videos, more content, okay? I wish to see you sa reunion ng Team Wakwak. Okay? Thank you guys. Congratulations again. Hello Ate Tang. Bago ang lahat dyan, hello. This is Music Beats Recording po. Ito po ako ngayon dahil gusto ko lang po batiin ng isang malaking congratulations. Isa kong kaibigan yun sa YouTube. Sobrang napaka-supportive din nito. Walang iba kundi yan si Tang Family Vlogs. Isang malaking congratulations sa iyo dyan. Ito lang sabi ko talaga, good luck and more power sa yung channel dahil sobrang sipag mo din talaga. Tsaka nakikita ko yung level up ng vlogging mo, grabe. Talagang vloggers ka na talaga ngayon dahil ano ba naman yan, may pa-ads ka na, may paharang ka na. Sana susunod na kami dyan. Kaya God bless and good luck to your channel, and thank you so much din po pala Ate Tang dahil you always support my channel. Good luck and bye-bye. Now our channel is monetized. Thank you everyone for joining us. Thank you for your love. We love you so much. Please support our channel. Bye! Hello everyone! Hello mga lalabs! So, we would like to say thank you for continuous Thank you. supporting our channel. Thank you. Especially
3 to my family, of course. Thank you. Always, quiet lang! That always supporting us. And Thank you. of course, kay tatay, the Voyagers family, and mga Batang Gala, thank you so much. Tay, thank you sa walang sawang suporta. Kahit anong oras, nandyan kayo lagi para sumuporta. Thank you so much. Sa YouTube family, thank you din sa inyong suporta. Thank you so much. Sa aking YouTube clan, thank you talaga sa walang sawang suporta, lalo na sa aming admin na si Anduaman, si Ann, thank you so much. Kay Cebuana Vlogs, Char, thank you. I know what Char, thank you so much, Char. I love you, Char. Thank you so much. And kay Mami Jo, sa kanya talaga ako nag-umpisa. Siya yung una ko nakilala. And after that, nakilala ko na si Sis Ann, the Voyagers, kay Char. So, Mami Jo, Sisi, thank you so much. Simula noon hanggang ngayon, Mami Jo, andyan ka pa rin sumusuporta sa akin sa aming channel. Thank you. Thank you for watching for your Kay Sis Lordini, and kay Sisi Arlene and Annalyn, thank you so much. Everyday nyo akong piniplay. Thank you sa yung mga videos ko, everyday nyo piniplay. Thank you so much. And also to all of my friends, thank you so much. And also the last but not the least, ang Team Wakwak. Team Wakwak, thank you so much sa aming admin na si Zen Mardi Vlogs. Thank you. Sobrang stick pero sobrang bait at napaka-supportive na admin namin sa Team Wakwak. Sa lahat ng Team Wakwak, thank you so much. Thank you sa Team Wakwak. Thank you everyone. Thank you so much. Now, ang aming YouTube channel ay isa ng monetized channel. Thank you sa walang sawang suporta. Thank you. Lalaw! Thank you. We love you all. Bye. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me,